Wait! Wait! Hindi ko nakita yung 1,000! Refresh natin, refresh. Refresh. Bakit ganito? 1,000 na agad. Hindi ko nakitang umibo. Gago. Woo! Yan na! Oh! 1K! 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 1K mga par! Gago! Totoo na! Totoo na siya! Grabe. Napaligo. Salamat. Salamat. Sobrang salamat. Hindi ko lang sasabihin ko gago. Wait lang. May naisip ko eh. Bakit naging 1999? Bakit 1999? Okay, sige, cancel na. Sige. Bye-bye. 997! 999! Oy, salamat sa 1K. 1K na ulit tayo. Oy, bakit 996 na lang? Siya, i-end ko na stream. Bye-bye. Ilan na tayo? 1,000! 1,000 guys! 1,000! Pantatlo na nating 1K to. Grabe. Ayun mga parapir, ako si Fernand. Welcome sa ating 1K special. Ngayon ay gagawa tayo ng personalized na YouTube play button gamit ang mahiwagang C++ program with Visual Studio Code. Unang muna hanap tayo ng YouTube logo na ASCII code at saka natin isalpak sa VS Code. Huwag kakalimutan ng mga semicolon na yan kasi magagalit si T2 VS Code. Hanap naman tayo ng font para sa Happy 1K. Yan. Tsaka sa hashtag #convert1000. Yan. Hanap ulit tayo ng bagong font for Happy 1K pero wag na lang pala. Pero yan, ginagawa natin ito dahil walang pamigis si YouTube na play button for hashtag 1K creators. Okay, Namdusan Gaming tayo dito. Code. Sige, code. Tingnan natin kung gagana ang code ko. Pero mukhang hindi. Nagana. Try natin sa DevC. Joke lang. Pangit din pala. Try natin magtanong kay Cherno. At yun, nakuha na natin ng Unicode formula. Yan, looking good. Kahit looking bad pa. Maglagay na tayo ng Gotoxy para guminasil na at magpantay-pantay na lahat. Pagandahin na natin ang ating YouTube play button. Sige, code. Lagyan ng code dito. Lagyan natin ng Fernand na highlight. Sige. Yan. Sige, code. Yan, lagyan natin ng animation pero mukhang hindi nagana. Kaya ito na lang. Lagyan na lang natin ng sleep 69. Yan, mukhang mabilis pa. How about sleep 420? Medyo mabilis pa rin eh. Lagyan natin ng sleep 1000. Run! AYOWN, last November 11, 2020, 1 PM, we've hit hashtag 1,000 and it's all thanks to you mga pars sa supportang binigay nyo sa aking channel. Salamat, arigato at kamsahamnida. Yan, more content sa future, tsaka more collaborations din sana. And yan, stay safe and ingat palagi. And sana gusto nyo ang ating YouTube play button. Yun lang mga par. Kita-kita sa susunod, subscribe and be a part of our family. Appear, disappear, one half, Wamport. Appear, disappear.